Hello mga kawangis. Hi. Ngayon mag-unboxing tayo. Unboxing for my new phone. Binili ko to para sa kay Whitey. Bumili ako nito. XIAOMI 11 Lite. XIAOMI 11 Lite 5G NE 5G generation. XIAOMI 11 Lite. Try ko lang ang XIAOMI kasi laging Samsung ang gamit ko. Pero pang ano ko lang naman to sa YouTube. Try natin. Open ba? Hello mga kawangis. Hi. Ngayon mag-unbox ako ng cellphone. Bumili ako ng XIAOMI 11 Lite 5G. Ito siya. Ito. 8GB RAM and 256GB ROM. Open box natin.
Ito siya. Ito yung pang Redmi 10. Ito siya. Ang gaan niya. Ang gaan niya, guys. Ang gaan niya, mga kawangis. Ito siya. I-open natin. Ito na siya.